Banking muna tayo mga boss. What's up mga boss? Today papasyal lang tayo sa tree house sa bundok ng Arayat mga boss. Time check tayo mga boss, 6:25 ng umaga. Gamit natin ngayon si Thankyou. Shoutout muna tayo mga boss. Shoutout kina Joshua Sagum, kay Magneto, at kay CJ Lagora. Ride safe sa inyo mga boss. Ayan, larga na tayo.
National Park, Arayat. Ito yung National Park ng Arayat. Located to sa Barangay San Juan Banyo. Ayan mga boss, update lang tayo. Halos nandito na tayo pero meron pang taas to. Dito magandang mag-jogging o kaya mag-bike, maglakad. Tara, punta pa tayo sa taas. Nasa dulo na tayo mga boss, sarado na yung daan. So balik na tayo.
Ayan na, pahinga muna tayo ng konti. Update ko na din kayo sa mga parts na in-install natin dito sa Mio ko. Gaya ng YSS na shock. So far maganda naman yung performance, pero nung una kasi ang tigas. Siguro nasa braking period pa ito, kaya matigas. Pero ngayon ayos na yung play. Yun lang, ano pa, yung mags wala naman yan eh. Okay naman. Yung brake shoe na racing boy, yung kagat okay naman eh, kaso ang ingay. Kahit na hindi nababasa, yung normal na may araw lang, maingay, parang palaging nababasa. So yun lang mga boss, baba na tayo. Tapos balak kong pinturahan yung stock mags ko. Comment nga kayo kung anong magandang kulay. DIY lang naman yung gagawin ko eh. Dito ko na din siguro tatapusin yung vlog ko. Like, comment, share and subscribe.